Napakaganda. 10 minutes kaya na, oh. Yan, oh. 1, 2, 3, 4, 6 lanes. 5 to 6 lanes. Ito yung unang tulay. Gawa na. First. Wow. Sarap. Masikip dati yan. Ito na. Pangalawa. Bali yung malalalim na lang na tuloy yung gagawin. Pangalawang tulay sa may dito gawa na din talagang okay na dito sa SLEX. Kartol na lang, sira-sira na yung kalsada. Ayan, may tulay din dito. Napakaganda na. Maluwag na. Galing mo. Ito yung pangalawang tulay. I think gawa na din. Kanan, ayan ang tulay, gawa na. Maluwag na, bako-bako lang ang daan, oh. Ayan, oh, ganda, oh. Ay, tulay, maluwag ka na. Galing. Galing, oh. Napakaluwag. Ba na itong truck na to? Ito na lang, last. Malalim itong tulay na to, Ayan, matagal to, malalim pa to, Ayan, oh, daan-daan tayo. Ayan, yan malalim. Dahil bakal, oh. Dahil bakal. Ayan, malalim, oh, dito. Ay, nako. Ito, mga taon din to, Ayan, oh. Nadali yan, wala na. Startol na ang titirahan. Isa din doon, malalim na to. Well, ang piso diferente, 62. Ba? Wala namang boat. Naku.
to. Ayan na, oh. Sa kabila po ng Biglang pagtataas umulan. ng singil sa kontribusyon sa SSS, meron pala na mga hindi nakukolekta ng kontribusyon ng SSS sa halagang Daming nakapark. Audit Report 2023. At mula sa mga delinquenting employer, 89 billion pesos. Pagkatapos, ibig sabihin dapat kinolekta muna ito bago inisip na magtaas ng sigil sa kontribusyon. Tinatawag natin na collection efficiency. Para palang ano to? Para palang Galing, oh. Galing, Ayun, no? Ang dami mga... galing SLEX tong motor. Malaki. Tagas na yun, tinatawag natin ng mga kolektibo na hindi natin Lahat, di ba na 10 minutes? pagkatapos meron silang ganang magtaas, diba? Sakto lang dito siguro sa motor. Alas 6:37 na po mga kapuso, ito po yung update naman natin. Pinakauling balita, impormasyon mula sa Philippine Coast Guard dito sa Monster Ship. Dapat may stoplight na talaga yan. Monster Ship na yan ng China Coast Guard ay namatampo dati sa may Scarborough yan. Yan, oh, nagano sila, umulan eh. Kapote.